Ang Catbalogan, isa sa pinakamatao at maunlad na syudad ng Samar. Puno ng mga taong magagalang, talentado, at higit sa lahat, likas na makadiyos. What's up mga kapards? It's me again, Joshua, for another vlog. And for today's vlog, we're going to feature one of our favorite delicacies here in Catbalogan, Samar. Halina't samahan niyo ako sa aking paghahanap sa isang putaheng galing sa Catbalogan, ang skinless longganisa o mas kilala bilang hinuplag. Ang simbahan na ito ay nakatayo na simula pa noong 1600s. Kinailangan itong mapalitan sa kadahilan ng isang malaking apoy ang sumira rito matagal ng panahon na nakakalipas. Ang simbahan na ito ay walang iba kundi ang Saint Bartolome Apostle Church. Kaya na may pagdating mo sa Catbalogan at sumakay ka ng pedicab o tricycle, agad sabihing, "Mano, hadako na simbahan la ako." And tara, bilhin na tayo. On the way na kami sa pagbibilan namin ng skinless longganisa. And sana meron pa kasi, ubusan talaga yung dito. Guys, nandito na ako sa pagbibilan ko ng skinless longganisa. Set na tayo magluto mamaya. Super excited. Nandito rin sa Catbalogan ang isa sa pinaka-unique na monumento ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Hinulma ito ng isa sa mga katutubong anak ng Catbalogan na si Miguel Alcazar. Ang monumento ang nagsasadula ng buhay ni Rizal. Di nawawala ang respeto ng mga tao sa bawat lugar at bawat isa. Dito sa Catbalogan, tanan, masapak! So yun na guys, mag-start na po tayo sa pagluto ng ating hinuplag. So, let's get started. Tanggalin ang nakabalot sa longganisa o chorizo at dito mo makukuha ang tinatawag na skinless longganisa o hinuplag. Ako hi Dayan Villarin, taga Ubanon, Catbalogan, Samar. Amoy niyan namon specialty nga hinuplag. Baboy hiya, gintimplahanin suka at suwete, lasuna, asin, paminta. Nagtikangan hinuplag ha akon pa great grandmother han mga 1960s na gintotdo ha akon mama tapos akon mama gintotdo liwat ha akon. An baligya ko hinitig 225 and 400 grams. Bali ini nga akon ginihimo nga hinuplag all natural hiya, no preservatives. Pwede mo hiya diri gref abot 3 weeks. Nagtitika iha, nagtitika rasa. Kaya nakakahop-hop. Sarap! Tapos ko nang i-ready yung mga gagamitin ko sa pagluto ng hinuplag. Na-chop ko na and nabalatan na yung sibuyas at yung kamatis. And naka-ready na rin yung ating skinless longganisa. But before tayo mag-start sa pagluluto, since native yung lulutuin natin, native rin ang paglulutuan natin. Ang tawag po namin dito is pugon. Tapos kung wala kayo nito, meron kayong istub. So na nga guys, ang ginawa lang natin is ginisa natin yung bawang at sibuyas. Lalagyan na natin yung skinless longganisa. Ito. So ang gagawin natin is lalagay lang natin and haluin. So para feel mo yung pagluluto ng hinuplag, pag taga Samar ka ganun. Ganun ka dapat magluto. So yan. So napapansin nyo po, hindi po siya naghihiwalay. Dahil po yan, palpak po ang aking kaluto. So antayin lang natin na maluto, syempre. So yun guys, isang evidence siya para makita mo kung taga-Samar yung nagluluto. Gumaganon yan. Ako po si Chef Joshua. Wala, nasusunog. Ang putaheng ito, ang longganisa, ay sinasabing nagmula pa ng Spanya, kung saan ang longganisa ay isang mahabang pork sausage. Sariwa itong binibili at kailangang lutuin. Yun na nga guys, tapos na po tayo magluto and ito po yung ating finished product. Ito po yung ating hinuplag di ala Joshua kasi ako nagluto. At ito rin yung kanin na may itlog na may kamatis. Gutom na talaga ako kasi gutom. Tara, tilawan tayo na. Ito na yung ating hinuplag and kanin na may itlog. Medyo hindi maganda yung panahon ngayon. Katulad ng relasyon namin.
First bite. Sarap! Super sarap! Tubig! Ang hinuplag is masarap talaga kainin anytime, anywhere. Hindi pala anywhere kasi pag walang nagbibenta sa lugar nyo ng hinuplag super sarap guys, must try. Perfect yung kainan natin ngayon kasi nandito tayo sa beach. Look at that, wow. Pag pumunta kayo dito sa Catbalogan, try nyo to. Alam nyo ba guys na mabibili nyo lang ang isang pack neto ng 35 to 40 pesos. Ang cheap. Bukod sa masarap na, affordable pa. Kaya naman, ang hinuplag ang isa sa pangunahing putaheng tiyak na may pagmamalaki ng Catbalogan. Siguradong marasa, may mahigit kumulang na libu-libong iba't ibang putahe ng longganisa sa bansa at hindi kilala sa marami ay ang bersyon ng Catbalogan sa Samar. Ang skinless longganisa o mas kilala bilang hinuplag ay isa sa mga pinakaunang putaheng nanggaling sa Catbalogan at patuloy pa ring hinahanda sa mga bahay at mga local food house dito sa Catbalogan. Ang simple ngunit malinamnam na putaheng ito ang nagsisilbing simbolo ng pagiging payak ng mga pamumuhay ng mga tao sa Catbalogan. Amo kami didiha Catbalogan, maribhong. Sa pamamagitan ng maaalat at malulutong na lasa nito, tiyak na ito ang klase ng pagkain na iyong hanap-hanapin.